Uy, may crabs! Ano? Uy! Ay, ano? Kaya mo na yung crab eh. Balik pa? Balik pa yan. Ito po na yan. Sayang. Yan, may ano? Ay! Ano bang tawag nito? Bakit may sungay? Sabi ko sa inyo, higat ko eh. Eh! Huwag mo pakialaman na. Mag-igat yan, ano yan? Yung buong body niya, merong ano, paa. Yes, buong body. Ay! Hindi ko ka naman. Ang dami na kaming nakuhang clam. Oh! Clam, clam, clam. May uulamin na kami bukas. Lagyan na ng ano. Kuya, kamatis. Dahil ang ulaman na yun. Bilangin ang nakuha. Yan ang ako na. Siguro 10 tao na po nila dito. Oo. Ha? 10 tao. Isang kaldero na Sabaw. kanin. Tapos kanin na isang kaldero. Tapos yung sabaw na laki-laki. Yun. Tapos sabihan na ng kabati, sibuyas, luya. Isang kilo grabe. Ano na. Tapos, lagyan mo ng ganyan. May ano pa dito, ay ano, yung talaba? Ay, talaga, talaga. Ano bang talaba? Yung talaba, yung ano bang tawag nun, yung... Kunin mo! Oyster. Oyster! Kunin mo nga. Saan? Ito mo! Ito mo! Ay, maano to. Mahirap po. Mahirap po rin ang talaga. Bakit may pag... Ano? May yung mga pumupunta ka dito may ano sila eh, may dala sila. Hindi mo pala kung matulog sila. Oo, ano? Tawag namin sa Pangasinan, talaba. Talaba. Talaba! Yung mga ganito, masarap. Oo, yan. Masarap pokpokin mo yan. Malalay video ako na eh. Ano nang nakakapaan dati ba? Ay, nakalit si ate! Malalay para kwan. Nasa dito tayo eh. Hindi na lang tayo ng Oh, mura na. mahal yun. Bili mo na lang ng rekado yun. Pero konti lang yun. Oh, ito pa, oh. Ay, naku. Ang dami-dami ka na dito. Ako na ba yung ano? Ang ganda! Ano? Oo! Oo! Kasi dapat ng ano? Kapag kayo malaki, hindi matatakot nun. Malay ko sa'yo. Paano ko ginagawa? Ha? Kinakapalang. Alam mo yung para ka lang kumaka ng ganun eh. Ganun. Ganun. Baka kasi gumagawa
Nabasa. Nabasa ako. Ang dami kaya doon. Doon na lang kaya tayo kumuha sa tabi ng matanda. Ano po ito? Dami yung kinakatakot ko eh. Sa banda doon may namimingwit. Ayun o. Si Lolo namimingwit. Aray ko. Grabe nga, no? Kaso nakakot si ano, si Noela. Nakakot siya eh, di ba? Ako kaya basang-basa tong puwet ko. Bakit di ka pa maliligo? Maliligo din mamaya-maya. Alis ka na? Oh, sige. Bye-bye. Ingat sila sa'yo. Bakit anong oras bang curfew mo? Wala, baga na, baga talagang tapo, yung gantampo. Kami. Singano ang tamay batikan Dami mura. ako lang tamasikan lang di. Ay, wala na, magsukyan eh. Di ay. Ti abangan Masyadura. da. Ti abangan Masyadura da isa. sutuon. Ay na, agdalabat-labay yaman king ka. Mandiop ka. Tapi ano walay assistant dan everyday. Hindi mo. Hindi mo. O kaya amay, Naisimpan din mo na talagang wala klaban. sa bagay, Kasi nakakang ko, gawa da. sa ang takot labatera na may aboy dan Sa mo kababay may. mo talaga si Karat, agiray na alis mo yan. Oo. Yun lang ang may taktakutan da kasi paano umpaway ka, hindi umpawil ka makasagap kay virus. Saan kababay mo si Karat? Oo. Walay point damot. Sige la, sumpot ka la, tanukin lalamot. Ano la, makapila ka nukyo na may tungtungan tayo. Diyan. Next. Natry nyo na bang manguha dito, oh? Dito natry nyo na? Dito tayo, mas maganda dito yata. Sige na, babay na.
Dito na. Masakit sa paano. Asan mo sinalo? Dami mo yung ano. Okay ba? Mala, pang ilang taong matulungan kung sa nakuha nyo? Pang-apat? Hanggang sabaw lang. Pwede rin tayo tag-tatlo, tag-apat. Taga-apat na ano? Apat na piraso. Grabe yung ano kanina. No? Yung alon? Oo. Oo nga eh. Buti hindi ko nilagay ang sisi ko doon. Oo. Na malapit. Hindi ko nagkataon. Grabe na kasi. Naka-live. Oy, naka-live kayo, be? Oo. Para makita nila tayo na namumulot ng ano. Salamat. Ito yung ano, dalawang sirena na naging tao. Hinahanap yung perlas nila, hindi makahahanap kaya ano. Hindi mahanap ang perla, hanap ang perlas, hindi sila makabalik ng sirena. Ako mag-ano na naman. Malalaki na naman ang talo. Labi na naman ako. Grabe siya. Katulad nung kumukuha ako ng ano, tahong. Oo. Di ba? Saan ka nangunguha ng talong? Hey, doon sa kabila. Dapat na. May takong doon? Mababang na. Ganito rin. Para masasunod ulit. Baka tayo. Sige nga sa susunod. Lapit ng linggo, ayun nga, ganito rin nga po sa linggo. Oo. Umaga kasi yung ano ko eh. O tama sa hapon. Oo, hapon. Kapunta ka ba dyan? Kapunta ka ba dyan? Palengke? Thursday, pupunta ako. Ha? Thursday? Wala na. Kailan ba ako? Pero hindi pa sure. Thursday or Friday, gano'n. Ano ba pang Thursday, pang linggo? Makapunta ako. Makapunta ako. Malay na, Marquez? Baka yung pinapabili, di ba pumunta siguro sa palengke? Ayun, ito, lagi ata ito.
Nakalive pa naman tayo. Patayin ko na nga, baka iba nang makita.